ഇതെല്ലാം കാണാൻ കണ്ടോളാം വീഡിയോ എടുക്കുക इसको तो और चेरी रख रिस्क अंगोटे के अंगे चेरी जब हम पे जाका അവന്റെ ആഗ്രഹമില്ല Yun yung balat na sa ibabaw lahat. Ito masarap to. Oh, no. Ito, pinakamasarap na parte to. Tigman mo. Wag. Tigman mo Wag! Diba? Masarap. Sa'yo eh. Oh my God. Sarap. Lasa no? Juicy. Ano Papa? Anong burger? Hi guys! Welcome back to our channel. Ngayon magmumukbang kami ng fried chicken and shawarma. Dear God, thank you for the food that we're about to eat. Bless their mind, body, and spirit, and most especially the hungry children in the whole world. In a very special way, bless their mommies and daddies while bring food to the table. Amen. Kaya na. Ito yung spicy na shawarma. Ito yung normal. So, ikaw. Pagkain. Kumain. Ate, ano pa ate yung akin? Ano yung sili nila guys? Ang lalaki. Sili. Ang sili. Okay, so. Kaya tanggal eh. Ano sikon? Isang ganito, 6 dirham. So sa pera natin, times nyo na lang sa 13. Sili oh. Up. Tapos meron tayong Moroccan mint tea. Moroccan mint tea. Ito yung ano, yung kumbaga sa atin andox. Dito ganito yung itsura. Legs mo na. Lambot.
Marami talaga yung mga tarak na nila dito. Ito manok. Tapos guys, meron silang ganito. Yung nga pala na binibigay. Tsaka ganito yung hamus. Ayun yung hamus nila. Meron din silang binibigay na garlic sauce. Normal na lang eh. Pero to, the best dito. Oh, menu. Ayan yan. Ayan. Busy sila eh. Makagutong. Hindi nila maubos. Maubos na ba yan? Yeah. Maubos ah. Papurot. Chicken. So, Mang Tomas dapat ko. Mang Tomas. Siyempre, kailangan natin naman Tomas, no? Series, hindi nakakain ng walang Mang Tomas to. Pag sa manok. Wala na naman yata. Tomas. Mang Tomas. Ito yung manghang. Red chicken. May balat yan. Ayun mo na ng balat. Yung spicy na bukas, tarayin na natin ito. Spicy shawarma. Ay. Hap. Second. Hindi na namin maubos to. Titihayan na natin to. Ay, sorry. Up, padapain natin. Yun yung balat na sa ibabaw lahat. Ito masarap to. Oh no. Ito, pinakamasarap na parte to. Tigman mo. Wag. Tigman mo na. Wag! Oh no! Kainin mo yan, masarap yan. Kainin mo yan, sarap yan. Oh my God. Sarap, lasa no? Juicy? Ano yung papa? Anong burger? Juicy. Okay, lulukin mo na kasi. Lulukin mo na. Sarap. Yung pinakamasarap na parte ng manok. Sarap. Pinakamasarap na parte ng manok. Dadalhin Kinain ka ni na Riz. naman. Yung nandito. Di ba masarap? Wait yun! Hindi ba? Kano ka kasi? Ito sa'yo. Masarap yung puwit, no? I want to luwa-luwa. Ang luwa-luwa. Luwa. Anong parte yung papa nito? Puwit yun! Kausapin mo yung mga nanonood sa'yo. Ikaw na papa. Na. What talkies? Only kain-kain? No talking? Mali. Nautak-utak ko. Kain-kain. Hindi na namin maubos to. Maubos mo pa ba to? No, Yung chicken? I can't. Some part is Kaya fine. ko ibusin. Maubos mo eh. Ang gusto mo na. Kaya daw niyang ubusin. Sabi ni Juliana. Uy! Excuse me.
You. Kumurot ka pa doon, oh. Yung balat, puro na sa ibabaw, oh. Saan ba? I'm on top this. Guys, busog na po kami. Hindi na po namin maubos. So, mapupunta po kay Mami tsaka kay Ate yung natirang shawarma tsaka yung chicken. So, guys, if you like this video, please don't forget to like, share, subscribe, and don't forget to click the notification bell for more updates and more upcoming videos. Bye! 감사합니다. Hello.